So ayan guys, for today's video, andito tayo ngayon sa Barangay Magsaysay. Ayan, ito na yung request. Ito na yung pinakakabagan yung request guys. Ayan. So ayan, dito tayo ngayon sa bungad. Ayan, tingin tayo ng medyo safe at saka walang tao guys kasi medyo matao dito. So ayan guys, itong box na ito is my lily stick. Ayan, na worth 1,888 at saka meron na rin cash dyan, tsaka sticker from Papa Jobs. So let's go. Kita na lang tayo ng mga space na paglalagyan dito guys. So tara. So ayan guys, dito ko na lang tayo ilalagay malapit dito guys. Ayan, dahil walang tao. So ayan guys, tara dito kung taga dito ka, let's go. Ayan, malapit dito guys, dito ko lang siya ilalagay. Ayan. Ayan guys, let's go. Tara na sa mga malapit dito. So this is Papa Jobs and that's the story.